and would limit me to answer yes or no. Mag-usap tayo kung saan fair ang playing field. We are not going to be intimidated sa mga kabulukan nyo dyan. Mga abuser kayo ng kapangyarihan dyan sa House of Representatives. Ang dami nyong utang sa mga Pilipino. Flood control na hindi nyo ma-account ng maayos. Perang binigay ninyo sa sarili ninyo, 12 billion 2023, 12 billion 2024, and 17 billion ng 2025. You cannot explain kung saan nyo gagamitin yan. Yung harassment ng Congress, ng House of Representatives sa mga ordinaryong mamamayan katulad natin na nagsasaad lang naman ng ating karapatan para sa malayang pamamahayag at malaya na pag-express ng ating sarili. So, dumudulog kami sa pinakamataas na hukuman ng Pilipinas kasi yung chilling effect na ginagawa ng Kongreso ngayon sa Pilipino, hindi natin dapat ito pabayaan. The right to free expression is a right that's higher than all our rights at hindi natin dapat yan isinusuko at dapat ipinaglalaban natin yan. Sino ba? Sino So, ma'am, galing na kayo sa loob o mamasok na? Ngayon pa lang ipa-file siya. Ngayon pa lang ipa-file. Good luck po, Doc Lorena. Nandiyan sila. Sa palagay niyo po, sino pa po yung mga nasa loob na nandiyan na po na nakula po sa inyo po? At ang nag-file niya sila Attorney Trixie, sila Attorney Tom Berenguer, may mga lawyers kami, pati si Attorney Marlon Santos kasama namin dito. Ang ginagawa natin dito, ang ginagawa namin dito, no, ang gusto namin, bigyan ng boses ang bawat Pilipino. Hindi kami nandito para sa sarili namin. Walang natatakot dito. No? So, nagsasalita kami para sa Pilipino. Napanood namin ang parts ng hearing ngayong umaga at nakakatakot yung pagka-arrogante ng mga kongresistang ito, no, na ginagamit. They are weaponizing our respected institutions against ordinary citizens who are just practicing their God-given right to free expression, the right that is higher than any other right that we have. God-given right, birthright ng Pilipino yan. So yan yung ipinaglalaban natin at ipinaglalaban din natin most of all ang ating bansa, ang bansa na ibibigay natin sa ating mga anak. So hindi kami humarap, hindi kami humarap sa House ngayon kasi we do not recognize. Mas alam mo, mas maganda ko si Attorney Trixie. Sabay na po kayo. Sabay na po tayo. Ano na po ito, Vince? Attorney, We think that it is unconstitutional. Okay, go ahead. Ma'am, kayo ma'am. Bakit po tayo nandito, ma'am, sa Supreme Court? At ano po, ma'am, yung balak po nating i-file? Nag-file kami ng petition for certiorari and prohibition with prayer for temporary restraint. Bakit, ma'am? Ano po yung grounds po natin? Ano po yung ating ina-argue? Ang laman ng petition ay tungkol dito sa pagtitinig ng Kongreso tungo sa paggamit ng social media. Maliwanag para sa amin na ito ay paraan para malimit yung space o yung democratic space para makapagsalita at makapagpahayag. Ito po ay garantisadong karapatan sa ilalim ng saligang batas. Dahil dito, kailangan namin itulog sa Korte Suprema ang mga proceedings na ito. May mga established na cases na po na nagsasabi na kapag ang nire-regulate nila ay content, kailangan stricto talaga at kailangan may standards. Ngunit bago pa man po na ipatawag ang pagtitinig na ito, na itinatawag na nila ang ilang mga influencers or vloggers na pseudo political analysts, pseudo journalists, narco vloggers, pogo vloggers. So we feel that there is some prejudgment here. So mahalaga na dalhin namin sa tamang venue at ang venue na ito ay Korte Suprema. Bigyan naman po kayo ng kopya ng petition mamaya. So dito, hindi po muna kami tumungo sa Kongreso para sa kanilang pagtitinig dahil ang stand namin
natin dito ay pati yung pagdidinig ay hindi po constitutional. So, pursuant to this, ito po, mag-file muna po kami ng kaso. Attorney Trixie, pahabol lang naman. Attorney Trixie, pahabol lang. Pahabol lang naman. Ma'am, petition for certiorari. Attorney Glenn Chong DRO. Para ma'am, na hindi na kayo mapunta. Or na hindi, or wala na disallow. Entire proceedings, not just for the Thank you, ma'am. Thank you, Attorney Glenn Chong. Attorney Glenn Chong, good afternoon. Ayan. Ayan, gusto namin yan talaga. Puro attorney yan. Okay. We are here to questionan namin yung ginagawa ng TRICOM laban sa akin at sa mga kasama ko. Hindi naman po kami kriminal, hindi po kami gumawa ng masama. Sinasabi lang po namin yung totoo even if it is inconvenient for those who are in power. Itong ginawa nila, gusto nila kaming pigilan. That is unconstitutional prior restraint on our freedom of speech, expression, and of the press. So kaya dumulog kami sa Korte Suprema para tigilin itong investigasyon na to because that is not fair to us. Kung nagawa nila ito sa amin, paano na kaya kayo? At nagawa rin kay Colonel Grijaldo. Yes. Kaya po, obserbaran niyo po kung kami pupunta doon sa hearing, obserbaran po ninyo kung paano nila kami i-treat. If they will give us the respect or if they will indignify us, makikita po ninyo yan. Kung kaya nilang gawin yan sa amin, gagawin din nila yan sa inyo. And it's time for us to rise together. Ito yung panahon na lumaban tayo dahil wala nang mawawala sa ating lahat. Kukunin nila lahat and they will not stop. They will gag us all. Dahil hindi nila kayang sagutin ang katotohanan sinasabi namin. Wala pong nagsuporta sa amin kundi sarili lamang namin. And because of what? Wala naman nagsuporta sa amin. They label us as supported by Bobos and drugs. That's very libelous. Pwede namin kayo kasuhan anywhere in the Philippines. 40 kami. We can file it anywhere in the Philippines. Ito si Dan Fernandez. Dan, mag-ingat ka. Because itong 40 na itong palaban to. And we will not succumb. Kaya nga, sabi ko sa amin, we're the Magnificent 40 against the two despicable Marcoses and their minions. Pero kasama nyo kami, sir. Thank you. Kasama ang mga bayan Kailangan dyan sa namin ang laban ninyo. suporta ng bawat Pilipino. The truth shall set us free. Yes, kailangan namin ang suporta ng bawat Pilipino. Yes. Kayo, kami, we will Tayong fight lahat, lalaban to dyan. victory together. The truth shall set us free. Sis Joey. Ano naman Sis Joey? Sige. Ma'am Joey, ano po masasabi mo dun sa sinabi ni Abante sa Guadalupe? Kanina. Well, pinag-isipan namin tong action na to, hindi to random. Alam nyo, kaming mga political content creator na aligned sa politics ni PRRD, we are not stupid. Alam namin yung galaw ninyo, alam namin yung laro ninyo, pinapanood namin kayo dahil kayo ang nilalabanan namin, yung uri ng politika na gusto ninyong manaig dito sa Pilipinas. Yan ang ayaw namin. Ayaw namin na binabalas-ubas nyo ang mga Pilipino, ayaw namin na tinatapakan nyo yung mga karapatan namin. We are not going to be intimidated. Benny Abante, we are not intimidated. I am not intimidated by you. And we are going to bring this fight kung saan fair ang laban. Doon tayo magkita-kita, doon tayo magsagutan. Hindi ako pupunta doon sa lugar niya kung saan babalasubasin niya ako. Bakit? Na hindi ako makakasagot? And then they are going to impose a lot of things on me and would limit me to answer yes or no? Mag-usap tayo kung saan fair ang playing field. We are not going to be intimidated sa mga kabulukan nyo dyan. Mga abuser kayo ng kapangyarihan dyan sa House of Representatives. Ang dami nyong utang sa mga Pilipino. Flood control na hindi nyo ma-account ng maayos. Perang binigay ninyo sa sarili ninyo, 12 billion 2023, 12 billion 2024, and 17 billion ng 2025. You cannot explain kung saan nyo gagamitin yan. And so, I implore lahat ng mga Pilipino, let us rage a social media war so that everyone will know how abusive this House of Representatives, this 19th Congress, how abusive they are
every single Filipino should know na binabalasubas tayong lahat, araw-araw tayong nire-rape. Hindi sila nagpapaliwanag kung paano nila ginagastos ang pera ng bayan. Mga putang ina nilang lahat. Tama! Respect na lang kay Abante, ma'am. Respect mo na lang kay Ano Abante. masahe nyo kay Abante? Na, ay, ano po? Ano po ang mensahe nyo po kay Abante? Abante, ma'am. Ano? Siguro, hindi ako, ay sabi niya sa akin, ina ko. Ano problema niya sa nanay ko? Oo, tama. Ano problema niya sa nanay ko? Ang problema ko kay Abante is his performance. His performance as a congressman. Is he representing the voice of his constituent? Yun ba yung pinaglalaban? We are watching you, Benny Abante. We've seen you perform sa Quadcom, sa Committee on Good Governance and Public Accountability. We know that you are doing this for certain purpose na definitely hindi kasama ang welfare ng mga constituents mo at ng mga Pilipino. So, that's, di ba? Ano sabihin ko sa iyo? And, you know, I am just a private citizen expressing my grievance. Yung frustration ko sa trabaho nyo dyan sa House of Representatives. What do you want us to say? Bravo? I mean, that's ridiculous. I mean, you cannot take my rights. Yun lang yung meron tayo eh. Tayo mga content creator, tayo mga vloggers, yun lang yung meron tayo eh. Boses! And you want to intimidate us, you want to silence us, why? Gawain ng abusadong tao yan. Gawain ng abusadong taong nasa kapangyarihan. You're not gonna be there forever, Benny Abante. And that is a one way of dictatorship. Si Sir, ano? Mayor.